Good morning guys. So weather update tayo. So makulimlim po tayo dito ngayon. At tapos na rin po ako magpakain. Magpaligo ng aking mga alaga. Ayan. So nandito po ako sa bubon. Ayan. Okay naman po kahit ganito lang. Sana naman hindi na tumuloy yung bagyo. Makulimlim lang po dito. Ayan. Yan po yung weather natin. Ayan. Pero makulog pa rin. Oo, may pagkidlat minsan, pero hindi naman ganong parate. So, kayo guys, maging handa po tayo. Parati po tayong magnood ng mga weather update para po mas safe po tayo. Yun lang po. At saka be safe po tayo. Medyo mahangin-hangin po dito pero hindi naman po ganong kalakas. Parang mild lang. So, yun lang po. Safe po tayo at lagi po tayong mag-iingat. Always po natin i-priority ang ating mga goals sa buhay. Ang safety, first priority. Okay? Kaya dapat enjoy and trust in God plan for us always. Huwag kalilimutan, parati tayo mag-pray kay God para mag-guide niya tayo ng tama. Okay? Good morning again. Bye-bye.